Hello guys, welcome to our channel, and today's video po ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makakapag-internet and makakapag-play po ng mga online games kahit naka-turn on po yung airplane mode natin. Yes, hindi ka nagkakamali sa yung naririnig. Naka-turn on yung airplane mode natin. So kung bago ka pa lamang po sa ating channel, please like, share, and subscribe, and don't forget to hit the notification bell button para lagi po kayong updated sa mga legit tutorial na mga i-upload ko. So i-share nyo rin po siya sa mga kakilala nyo, kahit papano, 'di ba? May nalalaman tayo mga tricks sa mga mobile devices natin. So simulan na po natin, wag na po natin patagalin. Okay, so ang una po natin gagawin, i-open lang po natin or i-turn on po natin yung mobile data natin. Ayan, so kapag na-turn on na po natin yung mobile data natin, i-turn on naman po natin yung airplane mode natin. So ayan, kapag naka-turn on na po yung airplane mode natin, meron po tayong idadial na code number. So panoorin nyo po ng mabuti ito para ma-follow nyo po ng mabuti yung instruction natin. Ngayon, idadial po natin is asterisk number sign 4636. Ayan. So dito nauna yung asterisk. Ngayon naman sa dulo, mauuna naman yung number sign asterisk asterisk. Okay, so kapag na-click nyo na po yun, magpa-pop up po ito sa screen nyo. So i-click nyo lang po yung phone information. So scroll down nyo lang po siya, and ayan, may makikita kayong turn on radio. So ito turn on nyo lang po yan, click lang po natin siya, turn on radio. Okay, kapag na turn on na po natin yung radio, i-back na po natin siya. Okay, ngayon po ang gagawin po natin is magpapakita po ako ng proof na magpe-play po siya. Okay, ayan, nakita nyo po, nag-loading po yung YouTube natin. Mag-click pa po tayo para patunay po. Napakaganda po talagang tricks na to, pampatagal din po siya malobat. And next, mag-try naman tayo sa browser natin, Google. Okay, nakita nyo, nakapag-google tayo, mag-search tayo, halimbawa news. Okay, so ayan, nakita nyo naman, nakapag Google din po tayo. So ngayon, kapag hindi po nag-work sa inyo yung ganung number code, mag-download lang po kayo ng apps, lalo na kapag MTK user ka. So i-download mo lang po itong MTK Engineering Mode. Ayan, MTK Engineering Mode. So kapag na-download mo na po siya, i-open nyo. I-open lang po natin yung MTK Engineering Mode, and punta lang po kayo sa Android settings. Okay, so ayan, pag punta nyo po sa Android setting, click nyo lang po itong phone information. Ayan, so scroll down nyo, makikita nyo na po yung radio na yan. Okay, kapag ka Snapdragon naman po ang gamit mo, meron ka rin pong pwedeng i-download na application. Ito pong Force LTE.
Ayan, so kailangan yung SIM card mo nakalagay sa SIM1 mo para mag-work po siya. Ayan, okay. Pindutin nyo lang po yon natin. So kapag na-open nyo na po yung app na Force LTE, punta lang po tayo dito sa SIM1. And pag na-click po natin siya, ayan po. Scroll down lang po natin, makikita na rin po natin yung turn radio. Okay? So legit na legit po talaga to. Hanggang dito na lang po tayo, and I hope po na gusto niya po ang ating bagong tutorial, and makakaasa po kayo na puro legit lang po yung mga i-upload ko mga video, kaya sana po mag-subscribe ka na kung nanonood ka po ngayon. Oops, hindi ko pa nakikita, hindi mo pa kiniklik yung subscribe, and hindi mo pa rin po kiniklik yung notification bell, so subscribe ka na.